Yan, good morning po. Maaga si Bossing from Manawag at si Donya. Ayun oh, good morning Donya. Good morning Bossing, Don. Yan. Andarin muna natin yung motor nila. Smash 115. Yung 2017 model, boss. Yan, parang kon na rin to. Parang may nagkakalabugan sa luba. Oh. Masyadong ma-vibrate na, boss. Yeah, yun yung andar niya mga bro. Palamigin na muna natin. Tapos ibaba natin tong makina niya. Refresh. Ayan, Smash 115 naman tayo ngayon. The timing chain. Hindi kagaya ng mga nagdang araw. Puro dipos rad. Natambakan tayo ng mga TMX 155. Ayan, ngayon maiba naman tayo. Timing chain type naman. Okay, so habang binabaklas ko tong Smash mga kabro, dumating si Bossing from Kamiling. From Kamiling, Tarlac. Good morning, napakagwapo ng sidecar nyo. Anong gawa to, boss? Sidecar mo? GN, boss. Ha? GN sidecar. Ito. JN sidecar. Kamiling, Tarlac. Gwapo, lowered oh. So ito po yung andar ng motor ni boss. Sabi niya, ibuusok na, kumakain ng langis. Yan, maingay na rin. Tapos patayin na natin para lumamig na. Oh, tignan natin yung butso-butso niya. Kakapain natin kung maitim o hindi ka ano. Maitim na rin. Na medyo malagkit. May kasamang langis, no? Palamigin natin, refresh natin yung makina. Tanggalin natin yung ingay, no boss? Tanggalin natin o dagdagan natin? Dagdagan. You serious? Palamigin lang natin, baba muna natin tong Smash ni Bossing. Yan. Okay mga kabro, good morning. So nandito tayo sa highway at ituturo ko lang sa inyo yung bagong location ng shop natin. So nandito tayo sa tapat ng Wilcon Depot. Yan, tapos ang katapat ng Wilcon ay St. Peter Chapel. Yan, St. Peter Chapels. So ito, road to Baguio, papuntang Baguio. At ito naman, papuntang Manila. Ito, papuntang Baguio. Okay, so yung location natin, Wilcon Depot, may kanto dyan, papasok, pakaliwa. You know, ang bilis ng sniper. May kanto dyan pakaliwa, tabi lang ng entrance ng Wilcon, may kanto dyan, papasok. Okay, dyan po yung daanan papunta doon sa bagong location natin. Okay, so punta na tayo doon. Okay, so nakalipat na tayo ng highway. Ito na yung papasok. Yung Wilcon, yung tabing entrance ng Wilcon, ito na yung kanto papasok. Diretso lang tong kalsadang to. Yan, punta na tayo. Medyo rough road tong pababa dito. Yan. Diretso lang to mga bro hanggang sa likod ng Wilcon. Okay, so nakalagpas na tayo sa likod ng Wilcon. May dalawang posteng magkatabi. Ayan lamang yung Wilcon, yung kulay puting building na yan. So ito yung papasok papuntang bagong laboratorio natin. Dalawang poste. Tapos may paper tree. Yung katabi nito is bakanteng lote, yung bakanteng rest house ng kuwang ko. Ayan, dito tayo. Kakaliwa tayo. Yan, Wilcon. Yan yung Wilcon. Kaliwa lang tayo dito sa likod niya. Punta na tayo sa laboratorio. Yan, pasok na tayo dito. Diretso lang to. Yan, diretso lang.
Iyon o, may naghihintay na tayong customer mga kabro. Pagkatapos kanan, dito tayo sa may tolda. Ayun na si Brother Joke. Yan yung bagong laboratorio natin dito banda. A few moments later. Alright, nabaklas na po natin yung smash na ibaba natin mga kabro. At yung 155 ni Bossing from Kamiling na ibaba na rin, babaklasin na lang nila. So ito, yung issue niya dahil napaka-vibrate kanina to mga kabro. Yan. Ito dahil napaka-vibrate kanina mga kabro. Tingnan nyo itong sigunyal. Yan, gumigiwang-giwang. Oh, tayo'y mag-giwang-giwang. Ito dahil napaka-vibrate. Ito yung salarin, yung sigunyal dahil hindi na maganda yung align niya. Yan. Hindi diretso. Yan. O, gewang-gewang. Number 1 issue, gewang-gewang. Baklasin muna natin para makita pa natin yung isyong iba. Yan. Update po mga bro, naparibor na po natin yung cylinder block ng Smash 115. Anong ribor pare? Ribor 25. Yan, ribor 250cc. Ito naman, napapalitan na natin ng dalawang sigunyal bearing. Yan, kapag naglalagay tayo ng sigunyal bearing, siguraduhin nyo dito sa may bandang timing gear, may seal. Yan, kagaya yan, may seal yung nilagay natin. Sa kabila, walang seal. Kabilaan, walang seal. Dito lang ang dapat may seal, kabila lang. Alright, good. Spring kick. Napalitan na rin ng spring kick. Original center gasket. Ano pa? Original na mekaniko. Clutch damper, napalitan na rin po mga bro. Yan. So, timing gear, cam follower, push rod, tappet screw. Napalitan na. At ito naman kay Brother Alio Martinez from Mongkada. Ito yung gwapong mekaniko mo ngayon. Brother Lito Velasco. Oh my God! Oh my God! Wow! Wow! Shoutout sa mga bossing natin ngayon, mga customer po natin. Oh. Si Don, si Donya, si Bossing. Yan, si Boss Chief General. Dito tayo mananangalian mga bro. At linisin lang ni Brother Jeric to. Assemble na rin natin yung makina ng Smash 115. Nakita nyo naman yung align niya kanina is napakalakas ng gewang. Ayan, so pakita ko muna pala sa inyo yung align, yung before and after nito. Ayan. Okay mga kabro, ito yung before. At magkita nyo talaga dito sa kanyang sigunyal is napakalakas ng gewang. Ayan yung meter gauge niya mga kabro, si paring Mandy, Mechanicals Onboard, tapat ng Pure Gold. Yan, CAK Motorcycle Parts and Merchandise. Yan yung before. Makikita mo talaga dyan na malakas ang gewang ng kanyang sigunyal. Yan. Before yan mga bro. At ngayon naman, ito na yung kanyang after. Yan. So medyo may gewang pa dyan. Malakas pa ang gewang dahil inaayos pa lang niya yung kanyang align. At naikabit na rin yung bagong connecting rod dyan mga bro at dalawang side bearing. Ayan. So unti-unti on process, magiging 0-0 na yung kanyang align ng ating sigunyal ng Smash 115. Iyon o. Iyon o. Meter gauge 00 mga kabro. Yan ang gawang Mandy, gawang Mechanicals Onboard. Oh my God! Wow! 2 very boring minutes later. Iyon o. Lutuin muna natin tong crankshell mga kabro para may salpak natin ng maayos yung sigunyal tsaka yung bearing. Kung hindi mo papainitan to mga kabro, hindi mo may sasalpak ng maayos yung sigunyal bearing dito, yung buong sigunyal. Ayan. Para ilapit mo nga yung gas. wag mong subukan. Masusunog tong motor. Yapo ka kasi. Okay, so isalpak na natin. Tapos na natin painitan. Tingnan natin kung suswak na. Yun o. Tignan nyo, pasok na pasok kagad mga kabro. Ayan, kung wala kayong special puller ng crankshaft, painitan nyo lang crankshell para swak na swak yung salpak ng sigunyal. Okay, kung wala naman kayong special puller, crankshaft puller, huwag nyong pupukpukin
Dahil kapag pinukpok nyo itong sigunyal para may pasok yung bearing, madidisalign na naman yung sigunyal nyo. Tiyak, nagigewang-gewang na naman. Ito. Alright, so panlabagin muna natin to. Wag muna natin na isalpak yung kabilang crankshell dahil mainit pa. Mahirap na, baka mapaso yung ating daliri. Mainit pa. Palamigin lang muna natin, wag natin bubuhusan ng tubig. Wag natin lalagyan ng gas para lumamig. Hayaan lang natin na lumamig na ganyan mga bro. Okay? Yan. Alright, so natakpan na natin mga bro. Nailagay na rin natin yung panggilid set. Check natin ulit yung gewang-gewang nito. Parang nag-8-8 kanina pero ngayon nakita nyo nabubuloy tayo. Nakita nyo naman yung before and after ng align nitong sigunyal. Ayan. So ikot natin tong sigunyal, check natin ulit to kasi ito hindi na to yung original, yung bell tsaka lining, yung primary clutch hindi na yung original, replacement na lang. So check natin, align check. Yan wala na yung gewang-gewang na kagaya kanina mga bro. May konting oblong na lang itong clutch bell kasi hindi naman siya original, replacement. Normal na lang yan sa mga replacement mga bro. Pero makikita nyo naman yung talagang align nitong sigunyal. Itong align ng sigunyal is napakaganda na, napakasanting na. Yun 0-0. Kaya kung magpapalign kayo, punta lang kayo sa tapat ng Pure Gold CAK Cycle Parts and Merchandise. Hanapin nyo si Nebeli Dorotayo or Mechanicals on Board. Siya po yung magaling mag-align doon. Okay, so takpan na po natin to. Yan. One eternity later. Okay, so tapos na po natin buuin yung Smash 115 at muntik nang nalaglag yung airbox mga bro. Hindi ko na pinakita yung pagbuo mismo nung sa mga transmission, clutch side. Dahil may tutorial lang tayo sa mga washer kung paano assemblein. Dito naman sa 155 ni Bossing, tapos na from Kamiling. Ayan po si Bossing Fernando Jr. Romin. Start! Ayan, yan po yung malagitik kanina, yung maingay. So ngayon, smooth na ulit. Yun iyabang mo brother. Okay na yung motor ni Bossing from Kamiling. Yan. So pinaribor natin to, pinaribor, palit sigunyal bearing, timing gear, cam follower, push rod, diretso align ng sigunyal, tapos clutch damper, palit din mga kabro. Yan, okay na. Napaka-smooth, parang tunog 155 na mga kabro. Ito mamaya magiging tunog 115 naman. Yon 155, ito 115. 112 lang. Yan. Oh. 112. At syempre, maraming salamat sa inyong dalawa mga bossing. Yan, from Kamiling Tarlac. Salamat po sa tiwala. Alright, tapos na po natin mga kabro yung Smash 115 na inoverall natin from Manawag, Pangasinan. So nandito tayo sa gilid ng Wilcon Depat. Yan, gilid ng Wilcon Depat. Dito tayo nag-road test. Dito sa pahabang to. Yan, shoutout kay bossing. Okay, start na po natin. Kanina maingay mga kabro. Ito, start na natin. Smooth na ulit yung makina ni bossing. Yan. So bali second lang nabili ni bossing to mga kabro. Yan. Smooth na ulit. Wala na yung maingay kanina mga kabro. Okay na. Wala na yung kumakalampag dito sa loob ng makina. Pinalitan na natin ng dalawang bearing, connecting rod, tapos align. So makakauwi na po sila bossing from Manawag, Pangasinan. Ingat boss. Yan, uwi na po sila ng Manawag, Pangasinan. Ingat madam. Alright, linis time. Maraming salamat po mga bro. Yun po yung mga ginawa nating motor sa maghapong ito. At ito yung conversion natin sa 5-speed, 1 down, 4 up from Baguio City. Itutuloy na natin to dahil naipa-machine shop na natin tong kanyang shifting drum. Nakakasa na rin yung transmission mga bro na 5-speed, 1 down, 4 up. Alright. Maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Kaway kayo mga brother. Bye-bye. Bye-bye. Babush. Babush.